So, yun guys. Nasaksak ko na siya. Tapos, lalagay natin siya dito. So, yan. Gumagana siya! So, yun guys. Ito yung mga ginagamit nila sa kwarto nila na para may kona yung kanilang wall. So, sticker siya. And matidikit natin siya. Pwede natin baguhin yung kulay niya. Yan, green. May blue. Yan. Pwede. Ay, ang dami. Tapos meron din siyang controller ng flash. Yan, ganyan yung flash. Yung strobe. Yan, sa kulay. And pink. Yung mawala-wala siya, makatay-patay siya. So, yun guys, kasi nakakatuwa tong set. Kasi meron na siyang charger. Tapos ito, yan. Kompleto na siya at saka may remote. So, kung matutulog na siya, gusto ko gantong color. Gusto ko gantong color. Yan! Perfect! So, mapapansin nyo, meron siyang continue. So, kung dalawa yung binili ko, pwede tugtungan. So, yan. So, guys, next na tayo. Tapos na natin i-try. Off na natin. Dalawang ilaw kasi yung binili ko guys. Ito yung isa pa. Kasi gusto ko sa mga gamit niya may mga sparkling. Yan. So ang pinili kong color is violet. Kasi ang favorite ng bunso naming kapatid is violet. So ganyan yung itsura niya. At mahaba siya. Actually, ang gusto kasing mangyari, yung wall niya yung may ganito na para siyang curtain. Pero, feeling ko kasi maganda na rin yung isa. So, hahanapan na lang natin kung saan natin siya pwedeng ilagay. Siguro doon na lang sa mga picture na yung gagawin natin sa kanya. At saka marami ito guys. Nabili ko lang din siya sa Shopee. So, wala siyang color changing. Kasi ang pinili ko talaga is violet. So, next na tayo guys. Ganda. Yan. Kasi, hindi nyo natatanong guys, yung kapatid ko, sobrang hilig niya sa panda. So, I decided na gusto ko magkaroon ng touch of panda dun sa kwarto niya. Sticker siya. Yan. Ganda. So, lalagyan natin yan ng design kung paano natin siya ilalagay. So, next. Sticker din to guys. Sticker coat siya guys. Nakaka-inspire. Ayan. Nalagay din natin siya doon sa wall niya. Ayan. So actually guys, yung kama niya ngayon, bedsheet ko pa to nung nandito pa ako, Hello Kitty. So I decided na binandit siya ng bedsheet, pero panda. So ayan siya guys. Ito, bedsheet siya na meron ng 2 pillowcase. Yan, ganyan yung design niya, panda. And curtain na panda rin. Yan, ang cute niya guys, kasi nakatayo si panda dyan. So yun guys. So guys, tapos na at simulan na natin ang makeover sa kwarto ng bunsong kapatid. So papakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura ng kwarto ng kapatid ko. Yan yung kwarto ng kapatid ko. Ano rin naman, maganda rin naman yung kwarto ng kapatid ko. Pero gusto ko lang talaga siyang baguhin. Mapapansin nyo, mahilig siya sa mga, ayan o, mga quotes, yan. Pero binilang ko siya sarili niya inspirational quotes. O, yan. So, ayan yung iba. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala na gaanong gamit kasi pinabago ko na. Pinatanggal ko na kaagad kay bunso para aayusin na lang natin.
Tapos tignan niyo yung bedsheet niya. Hello Kitty pa yan, guys. Yan, Hello Kitty pa siya. So guys, simulan na natin! So, yun guys. Sa wakas, natapos na rin ang makeover ng kwarto ng aking kapatid. So,
ano kaya magiging reaction niya sa itsura ng bago niya ngayong kwarto. Kasi sobrang matagal niya na itong inaantay na ma-makeover ko yung kwarto niya. And wakas, natapos na natin i-makeover. So guys, tignan natin kung ano yung magiging reaction ng aking bunsong kapatid sa kung ayos ng kwarto niya. So guys, let's go! So yun guys, wait na lang natin na dumating si Bunso. Dali na. Ikaw na maglagay ng mga picture dyan. Ito yung remote sa ilaw. Try mo. Gusto mo matagal na. Ginagawa mo. Hey, salamat. Ay, gana. So, yun guys. Tapos na natin na i-surprise yung kapatid ko. So, yun. Nakita naman natin si reaction niya na sobrang natuwa siya dun sa makeover natin sa kwarto niya. At kung napapansin nyo, nagbabago-bago yung kulay. Kasi nilalaro-laro niya. Oh, pindot-pindot niya yung ilaw. So, yan. Matagal niya na kasing gusto talaga yung ilaw na yan. So, talagang hinanap ko siya para mailagay dito sa kwarto niya. So, yun guys. Thank you. And sana nagustuhan niyo yung video. And kung nagustuhan niyo siya, please like and subscribe to my channel. Thank you. Keep safe everyone. See you in my next vlog. Bye! Uuwi ka, galing trabaho, tapos ito yung maradatnan mo. Yung pagod ka na, tapos wow!